Hindi naman kaila sa kaalaman ng marami na si Angel Locsin ay parating isa sa mga nangunguna sa pagtulong sa mga kababayan nating nahaharap sa mga krisis. Makailang ulit na niyang napatunayan na mula sa puso ang kanyang pagtulong sa ating mga kababayan. She always go out of her way para lang personal na mapuntahan ang mga Pilipinong humaharap sa anumang uri ng kalamidad. Sa katunayan nga ay napabilang siya sa listahan ng Forbes Asia bilang Heroes of Philanthropy sa edad niyang 34 years old. Sa kasalukuyang trahedya na kinakaharap ng mga kababayan nating apektado ng naging pagsabog ng Bulkang Taal ay muli na namang nanguna si Angel sa pagtulong sa mga nasalanta nito. Gamit ang kanyang mga social media accounts ay nanawagan si Angel sa kanyang mga followers kung ano-ano ang mga pangunahing pangangailangan ng mga kababayan natin doon. Ayon sa post ni Angel, anyone here na may nakandak na assessment kung anong mga kailangan, ano-anong barangays at ilang families per barangay. Thank you, #Taal. Marami naman ang agarang tumugon sa panawagan na ito ni Angel at nagbigay ng mga importanteng impormasyon na makakatulong sa mga apektado ng Taal Volcano Eruption. Ipinalaganap din ni Angel ang mahalagang impormasyon tungkol sa alternatibong mask na maaaring gamitin kung sakaling naubusan na ng required na N95 mask. Importanteng malaman ito ng lahat para sa mas ligtas na paggamit ng mask. Nag-alay din si Angel ng panalangin para sa mga naapektuhan ng pagsabog na ito. Dahil sa genuine concern na ito ni Angel at sa aktibong pagtulong sa ating mga kababayan ay marami ang pinapurihan siya. Sabi nga ng marami, si Angel Locsin ang real-life Darna. Tunay na bayani ng ating bayan. Marami ang tunay namang na-touch sa kabayanihan na ito ni Miss Angel. Ano pong masasabi nyo sa tapat at personal na pagtulong na ito ni Angel Locsin sa tuwing panahon na may nangangailangan? Share us your thoughts and comments below.